White ink. Uy, wait lang. Hindi pa ako nakakon. Wala na, Do. Wait lang, 2 seconds. G. Hello? Nice. Huwag ka tumigil agad. Okay lang, may? Oh, damn. Shit. Okay lang, may? Good. Kala ko, baka seryosohan yun ha. Magsalala dito ang ano. Medyo okay si Arden, ah. Medyo tight ang defense. Check. Ay, hindi. Pumasok. Pigsilatan niya. Hindi, na-click ko pero hindi naman sila naglaban so okay lang. Walang na-move. Kita? Kamu? Ay, wala na tayong... Hindi. Time out muna kaya, 3 minutes sarasa natin. Hindi, okay pa sila eh. Madali siya. Para malamig lang. Hindi, okay na ito. Para dire-diretso. Para lang ano. Kaysa o tigil-tigil na mapagod. Okay ka lang, Arjen? Sometimes. Look, yun yung ano. Yun yung tinatawag na comeback tactic. Hit and run. Hit and run. Oh, nice! Yo! Ang ganda na. Okay lang, Arjen? Yan. Yo, Kaus. Bilang huminga lang kayo. Kinakounter ako ni Arjen eh. Namakita eh. Kaya nakapag-practice yata to si Arden, nakapag-ready. Pinapraktisan niya talaga si Kevin to, sabi niya. Ayun. Oh, astig. Mike! Hindi ko makita. Jab. Ilang jab. Nice! Okay na eh? Parang pasapak lang yung hinakon. Open na open, free. So, tumitira na po si... Ay, wala. Di DJ sana kasi. Wala. Hindi nag-work. Baka naghihilik ka dyan sa video niya. Wala, tol. What? Hindi na nga. Natutulog eh. Ay. Shut up. Luto ka din. Nice face. Yun yung tinatawag na psycho punch. Suntok ka, Kon. Yun na naman yung mga... Ano to? Okay ka lang doon? Hindi ko makita eh. Kala. Baliktarin mo para makikita. Hindi, ito. Hindi kasi natanggal yung ano dito. Ako sa taas. Ano masasabi mo, tal? Wala. Magaling. Okay. Okay ka lang, Arjen? Ano ba? Okay, isi lang. Nice. Uy, hala, si Arden eh.
break, break. Kasi nga, pag sobrang laban ng ano, lahat. Yung mo na mag-usap. Gusto ito yung laban. Talaga si David, oh. Hindi ko makakonsentrate. Sa presinto ka magpaliwanag, David. Uy, ano yung tol? Ay, pumunta ka. Last na yan? Sino sumuko? Pag dalawa kayo sumuko, tapos na. Ay, ito baka mabali yung tol. Ay, Ano? Bonus mo.